Hi guys! It's me, Michelle V, and here's welcome sa aking YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? So, hello guys, kaartihan. Hindi, tawag ito. Masaya lang ako para batiin kayo kung kamusta kayo, kamusta ang buhay, ganyan. So, ako, eto, patuloy na lumalaban. Laban lang tayo. Kahit na ano pa man is lumaban lang tayo. Laban! Ayan. So anyways is kanina pala ay hinatid ako ng asawa ko sa aking appointment dahil may appointment ako kanina and yes. At pag uwi niya, dumaan pala siya dumaan siya ng bakery at binilhan niya ako ng aking favorite na tinapay. Tapos, nung sabi ko, pauwi na ako, tapos sabi niya, may tinapay, binilhan pala kita ng ano. So, dito sa sa Real, sa Rive, itong favorite ko dito guys, pakita ko sa inyo. Ito yung kakainin natin ngayon for lunch. Sabi ko kayo dyan. Ayan, Liva Kase. Ito yung may brute, tapos itong Liva Kase or kung sa atin siya, kung ita-translate ko siya, yung liver kase is parang meatloaf siya. Pero alam yung meatloaf dito guys, sobrang laki itong liver kase nila. Sobrang laki niyan. Para siyang isang kasing laki siya ng bread loaf, tapos hinihiwa-hiwa ng ganyan, tapos tsaka nila ilagay sa tinapay. Ganyan yung kanilang klase ng meatloaf. So, ito yung favorite ko doon. Pagka umalis kami ng asawa ko, tapos sabi ko daan tayo, or kahit saan, kahit sa may mga mall, may ganito rin eh. Sa mall doon, sa pinupuntahan namin sa Bon or sa San Agustin, something like that na may, gusto ko talaga to. Favorite ko siya. So, ayan ang ating lunch. Wait lang. At, wala yung sauce kasi hindi ako makain. Hindi ko bet yung mga sauce nila. Ayan. And ito yung aking lunch for today's video. At yes, alam niyo ba, ang aking ngayon aura is, ko ngayon, palda-palda. Char. Pakita ko sa inyo aking outfit. Charan. Ano ba yan? Ang layo na. Parang hindi naman makita. Wait, dito sa kabila. Para kita niyo rin yung cola dyan ng asawa ko. Ayan. And this is my outfit. Charan. Charan. Sa bahay lang naman ako, pero gusto ko maayos yung suot ko, ganyan, yung presentable ako. Kahit na tayo ay tawag dito, jumidad or kayo may asawa na ganyan na. Gawin nyo kung anong papasaya sa inyo, gawin nyo, suotin nyo kung anong gusto nyo suotin, ganyan. At kung saan kayo magiging masaya. Ganon. Kasi ganon ako. Kahit sa bahay lang ako or ganyan. So, mag-aayos talaga ako. Magsusuot talaga ako ng gusto kong suotin. Pero may time din naman na wala. Yung parang lang ba ako? Bored sa buhay. Ganyan. Para akong lalaki. Ganyan. Minsan, yung mga damit-damitan ko. May time na babae ako katulad na yun. Napakalaw ko ako isang ngayon. Babae na ballerina. May shorts ako. Ayan, mahaba. Kaya huwag kayo dyan. Conservative pa rin siya. Ayan, so, ayan. Pero sa bahay din naman ako. But yes, anyway, hindi ako pumunta ngayon ng Aldi kasi magluluto ako ngayon ng kaya sabi ko sa asawa ko. Tinanong ko siya kung ano yung lutuin, kung ano yung kakainin. Tapos sabi ko sa kanya, magluluto ako ng spaghetti, bolognese. Tapos yun, sabi niya, yun ang kainin natin mamaya dinner. So, ayun, dahil frozen siya, ilalabas ko ngayon para mamaya magluluto, madali na luto. Ito yun, yung half, guys. Kung naalala ninyo. Ayun. Ibabad natin sa water. Mamaya. Para mamaya pag nagluto ako is okay na siya. So, di ba? Outfit ako ngayon. Bakit ba? Sino ka dyan? Pang Christmas. Pang Christmas yung kulay. Christmas araw-araw. Ayun. So, ayun. Pero iniisip ko, anong iinumin ko kaya? Ganyan. So, nagda-dry yung ko. Kaya ako parang kasi nga nagda-dry. Tapos, parang nagsugat dito, guys.
Yun, kita niyo ba yan, nagsugat, oh. Kasi nga pagka nag-dry tapos pag nag-ano ako, nagngiti-ngiti akong ganyan tapos siyempre nasi-stretch ng ating lips is ayan. Ay naku. Anyways, what I'm going to eat is, meron pala ako guys, yogurt. So mag-yogurt ako. Mag-yogurt ako at tawag ito. Hindi, magtubig na lang tayo guys. Kailan pa expiration nito? August 28, 27, 22. August 22 pa, matagal-tagal. Pabukas ko na lang yan siguro almusal or mamaya na lang merienda. Ganyan. So, maglalagay muna ako ng mga cola ng aking jusawa. Tapos, ayan, mura ng cola dito. Isa na lang to. Pero yung isang yan is bawas yan. So, ilabas ko nga to. Ito nga, inumin ko nga. Nakainom nga nitong bawas na asawa ko. Mahilig kasi yan siya magbawas. Tapos, iipon yung mga bawas-bawas. Ayan. So, yan. Nagbibigay ako ng tao. Ayan na lang. Magkukook na lang ako, guys. Napakarami nating daldal ngayon. Grabe. Ubus na yung oras sa kakaldaldal. Ngayon na ulit ako mag-cook, ha? This is the time na, may bawas na siya. So, may pa naman siya, tignan natin, ha? Wala na masyado. Parang wala nang meron pa naman. Okay na yan. Okay na yan. Wala masyadong laman yung ref namin and yeah, it's okay kasi kami talaga guys, hindi kami masyadong bumibili ng pagkain everyday kasi na madamihan dahil malapit lang naman yung sa amin, yung grocery store, so there's nothing to worry. Basta umabot ka sa oras. Ayan. So, kakain tayo ng aking lunch. And this is the sandwich, guys. Kasi may kakain ng So, ko, ngayong week na to is, hindi ako kumain ng kanin. Weekend ako kumain ng kanin. Weekend. Kasi, nandito yung bata namin. At Monday kumain ba akong kanin? Hindi ako kumain ng kanin. So, from Monday, hindi ako kumain ng kanin. Ano ba ngayon? Wednesday na ngayon. So, yun. Kain tayo guys ito. Sarap. Parang naano yung ilong ko. Ang pusi. So, kakain na ako guys. Ang update talaga. Hi guys, update. Tapos na ako kumain at ngayon naman is maglalaba tayo. So, kahapon nagpalit ako ng mga bedsheet, diba? So, hindi ko pa nalabahan. Nalabahan ko pala yung isa, yung puti, kaninang umaga. Kasi gumising ako ng maaga kanina. Tapos naglaba ako ng mga decolor. So, naandun na siya, guys. O, tingnan nyo. O, andyan na siya. So, ilan mga ganun decolor. Tapos, itong puti. Ayan ba yan? Tapos, may puti dyan na isa. Ayan. Yung suot yan ng bata namin ng linggo. Tapos, nadumihan. So, inano ko lang yan. Sinabunan ko lang yan ng mabangong sabon. Tapos, sinampay ko yan, pero ilalabhan ko pa yan. Pinatuyo ko lang siya kasi hindi pa ako maglalaba ng mga puting damit. So, dyan na muna siya. Tapos, para pag natuyo siya, sabay ilagay ko ulit siya doon, tapos ako siya lalabahan. Anyways, maglalaba ako ngayon guys. Sobrang dami kong labahan. Ito, lalabahan ko to. Kasi ito yung bago namin So, madali lang naman matuyo ngayon guys, kasi mainit ngayon. Anyways. And yes, I'll put you there. Tuwang-tuwa talaga ako sa outfit ko. Joke lang. Tatanggalin ko tong nilagay ko dito guys sa namin. Dahil labahan din to. Ito ay labahan din. Yan. So, tinali ko para ng buho ko yung dito mataas para mag-extend lang siya dito sa Sino ka dyan? Charot. Na naman. Pagka ako naman talaga inatake ng katamaran, wala talagang mangyayari. So, yan na lang. Diyan muna yan. Ayusin ko yan mamaya. Dadalhin ko lang sila doon sa baba yung aking mga labahan. Anyways, yung ibang mga labahan na dala ko na kaninang umaga, hindi ko lang nasalang. Kasi inuna ko to kasi nga may appointment na ako. So, yun. Ngayon naman is, punta tayo doon guys. Pagpatuloy natin. So, binuksan ko pala dito sa kwarto namin yung para
pumasok ang magandang hangin. Nakabukas yung aming ano dyan, diba? So, yun. So, let's go sa baba tayo maglaba. Salang ng labahin. Ilalaro ko na. Hindi ko maano yung ano ko kasi nga ano siya, masakit. So, let's go. Paglilis na tayo ng bahay. Ano ba yan? Bakit ba may lungkot sa iyong mga mata? Ako kaya'y di nais makapiling sinta. Ano itong nadarama ko pa? Baliw na naman ako. Isa kasi ako sa bahay, wala ako usap. Hi guys, upo lang tayo dito. Tayo na magtutupi. Inano ko na yung nilabhan ko na una kasi tuyo na siya. Tapos, yung isa ko palang nilabhan doon sa baba kanina ng mga naunang mga kumot is nasampay ko na. At meron ako doon na sinalang ulit. Tapos, yun naman ang ipapalit ko dito sa pinagtanggalan ko nito, di ba? Sobrang dami kong labahan. Uy, nakalimutan ko naman yung isa kong sinampay doon. Ano ba yan? Kasi tuyo na yun, yung labhan ko kahapon. Hindi kayo ng umaga din yun, kaya nang tuyo na siya. Kasi mainit ngayong panahon. Kahit sa keller ko siya sinampay, okay siya, as in tuyo na siya. So yun, pagbaba ko na lang mamaya, tuyo na yun, puti yun, pang ano namin, pang bed ba. So ngayon naman is magutupin na ako guys. Ayan. So kanina habang nag-ano ako ng aking pinag-aaralan. Ay naku, lantutay na si Teddy Bear. Antok na siguro to si Teddy Bear. Charot. Ayan. Walang cover to kasi nga, ayan, i-cover ko yung pink mamaya dito. So, magkutupi muna ako. Let's go. Let's make a tupi-tupi. Diba? This is the life. This is the life. May shorts ako, kaya do not worry, be happy. Gaano yung aking palda. Char! Palda. Kaya kung papansin niyo, parang nag-ano yung, kasi nga nahihirapan ako mag-ano dahil nga sugat ito yung dahil nga nadadry nga dahil sa panahon sa lamig tapos may init or anything, nothing sa ganyan. So, yes, let's tupi-tupi na. Naghanap ako ng ano. Hi guys, update. Naghanap ako ng magandang pwesto na magkakakitaan tayo. Wait lang dito. Yan. So, tapos na ako magsampay ng aking mga nilabhanan para dito. Tapos may isa na lang akong salang to guys at thanks God, tapos na ako sa pagsalang ng mga decolor bukas or sa next day, baka mga ganyan, Sabado or Friday. Basta kasi may isa pa dyan na uniform yung asawa kong puti eh. So, pinauubos ko kasi yun para isahang laba lang. Parang susunod din ang uniform na susuotin. Kasi ganyan siya guys, yung lahat ng mga puti niya, meron siya kasing apat na puti, tsaka apat na puti, tsaka dalawang decolor, blue, ganyan. So, yung asawa ko mahilig din magsuot, kasi gusto niya yung puti. So, pinaubos ko muna yung puti para sabay-sabay ng mga puti. Tapos sinasabayan ko ng suot ng mga puti, kung may mga puti akong damit, ganyan. Para may kasabay maglaba ba. Kasi ayaw ko maglaba ng isa o yung apat na peraso lang, tapos yun ang laman.
Kasi napakaano sa sabon ba, ganyan. Sa sabon, sa tubig, sa kuryente, anything. Dapat may mga kasabay, ganyan. So, kaya ayun. Sa susunod, ayun. So, ngayon naman guys, ang gagawin ko naman ngayon is magluluto tayo. So, nato ko na yung ano, yung giniling ngayon. Oh. Umano na siya. At ngayon naman is ano tayo. Maghihiwa tayo ng tawag ito sibuyas. Sibuyas pa pala ako dito. Sibuyas, bawang. Pero konti lang na bawang. Magkaano lang ba? Ayan. I don't care what they say, I'm in love with you. They try to fool me away. They don't know the truth. At lagyan natin ng isang pirasong tawag ito, carrots. Yan. So, malinis naman na yun siya, guys. Anyways, kailangan ko ng tissue. Tissue talaga. So, mag-prepare tayo, guys, ng lutuin. So, ang lalagay ko, guys, sa aking, spaghetti bolognese is isang carrots, tapos itong kalahating kilo ng, ng giniling, sibuyas, bawang, panggisa natin, at, yeah. May nabili ako na Knorr, pero parang hindi siya yung ito eh. Dapat hindi Knorr ba yung isa? Basta yung Knorr, basta Knorr din kasi yun, pero iba yung itsura. Pero ito kasi yung nabili ko, guys. Ayan siya, oh. Ayan, pang bolognese. Tapos, meron akong isa na ligusto. So, pagsamahin ko silang dalawa para magkagusto sila. Char. Ayun naman. Tapos, cuisine. Ayan. Tapos, yung gagamitin ko na ito fusilli naman ang gagamitin ko. Ilan to? Kalahating kilo. So, sakto lang to, guys. Itong mga to. And yan. Saka yung sa yung sa giniling. So, cooking time. Okay. And I will going to, make handa-handa na. Anyways, pinaiwan pa dito yung aking kaninang kinakain-kain na yung palaman yung yung liver casa. Dami. Maghahanda lang ako, guys, ng ating mga ingredients at babalikan ko kayo. Ay, hi guys. Magluto na tayo. Grabe, ang aking yung naluha ako sa tawag dito. Naluha ako sa sibuyas. Pinaiyak talaga ako ng sibuyas. Ang sibuyas talaga magpapayak talaga yan. Let's go. Let's cook now. Gina natin na. Papakulo na pala ako ng tubig dyan para sa pasta. Sibuyas at bawang, unahin natin. Sabay ko na yan sila para hindi sila magtampo. Kasi diba sabi, ano mauna, sibuyas o bawang? Ako, pinagsasabay ko para hindi sila magtampo. Sabi nila, may favoritism. Malinis ito. Ating giniling, guys. Malinis yan. Tapon ko na yung plastic. So,
Hi guys, so tikman natin yung ating niluluto. Tumatalsik na siya, natatalsikan na yung aking suotan for today's video. Approve na siya, approve na. And ito rin guys, okay na itong ating pasta. I-drain ko lang. Ayan, na-drain ko na guys. Lagay natin dito. Pang 2 araw na naman namin ito ng asawa ko guys. Kasi kalahating kilo yan. Hindi pang 2 araw. Ako pa yan ng ilang araw. So, here's the other. And let's make it halo-halo na. Wow. It's very good, my dear friends. My dear friends. Ito yung gustong pasta ng asawa ko, guys. Yung iba hindi. Pero hindi ko pa siya nagawa ng pesto pasta. So, gagawan ko siya ng pesto pasta sa susunod. Dahil meron akong binili dyan na spinach. So, spinachy yung gagamitin natin. So, yeah. Vlog na ba ako? Gumawa ako ng, parang sa Pinas yata ako, nasa Antipolo yata ako, may vlog ako na nagluto ako ng pesto pasta. Pero dito wala pa. Ayan, so. Oh! Sureness! Charot. Tignan nyo guys, wait. Pakita ko sa inyo. That's our, tawag dito? Maganda siya sa personal. Parang hindi nabibigyan ng kulay ng ng tawag ito, ng camera. But anyway, yan siya guys. Yan, simple lang talaga yan guys. Walang ibang halo-halong chuchubels. Ganyan lang siya. So, yes. Ayan lang siya guys. So, yun. Patayin na natin ang yan. Wow! So now, tatry ko naman siya na may pasta. Kasi kanina diba sauce lang yun. Ito may pasta guys. Yung pasta and a little bit of sauce. Dikit na dikit yung sauce sa pasta. Feel good. Yeah. Okay. I will transfer it here para hindi na masyadong malata. So yeah, you said the cooking. Ang dami, di ba? Patayin ko na yung ingay para magkarinigan tayo. Kung naririnig niyo ba ako, something like that. Tikman natin ulit. Mamaya pa ako kakain guys pagdating ng aking Sawa Bells or kakain ako ng habang nag-aaral na naman. So, dahil tapos na tayo magluto, tayo naman yan ay maglilipit. Diba? This is the reality of, after cooking, then cleaning, yeah? So, let's go. Hi guys, update. Ayan, ito kumuha pala ako guys. Ayan, kain na tayo. Kasi ang oras na ngayon guys is 8 na. So, 8:10 na ng gabi dito. Tapos kumuha ulit ako ng coke ng asawa ko. Parang siguro pansin niyo parang ako. Kasi nga, nag-ano nga ito. Ay, ulit-ulit tayo. Basta ganun. So, nasasakit yung aking bibig. Kakasalita to char. Ayan, so kain tayo guys. Ayan. Oh. So, yun. Kain tayo. Ito na yung hapunan ko. Tapos mamaya, ako ngayon. Tapos mamaya ako magtiti pagkadating ng aking Sawa Bells. Kasi kakain siya mamaya. So, mamaya pa kasi siya guys, darating. So, gutom na ako. So, kailangan ko kumain. Kasi mag-8 na. Sobrang late na. So, mamaya pa siya dating. So, mamaya pa din siya kakain pagdating niya. So, kakain na ako. Tapos mamaya sasabayan ko siya mag-tea. Kasi nag-tea kami pagkagabi. So, yun. Mamaya kakain din ako ng ganito rin. So, ngayon ito muna. So, mamaya kakain ulit ako pagdating ng asawa ko. Parang hindi ako gutom na gutom. Alam niyo yan? Dami. Lekker.
So, update mga guys, dumating na nga ang aking Josaba Bells. Ayan. Dumating na nga siya. Yeah. At ayan na nga po is may mga ano yan, mga chismis muna kaming pag-uusapan. Char? I'm so confused. I almost clean all. Let's eat. Akin. It's good. It's good. The taste is good. So, ayan nga po, tuloy-tuloy ang chikahan habang kami ay kumakain ng aking Josawa Bells. Ayan, update lang sa live kung ano yung mga kaganapan. But anyway, lagi naman kami nag-update kayo sa isa't isa. Ayan, so, ayun yung vlog natin ngayon. Ayan guys, very busy. Pero hindi pa rin talaga ako tapos sa aking mga gawaing bahay. But yeah, there's another day. Ayan. So, thank you so much guys for watching, for supporting my YouTube channel, for subscribing. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all.